Okay, andito muli ang inyong uh, Pinoy Firearms Instructor na Gunsmith din naman. At bago tayo bumati ay gusto ko lang basahin ang message at katanungan ni Hulito Magtibay. Hulito o Julito? Okay. Ang sabi niya, Sir, okay lang po ba kung reload ang bala hindi po ba ito makakasira ng baril? Yan ang ating tatalakay na ngayon sa, vlog, sa video na to. So yan, at bago ko na taa natin yan na bigyan ng pansin ay pasasalamat ko lamang ang ating uh, 32,200 plus na mga subscriber. At Maraming salamat do sa mga nanonood ng ating uh, mga videos, do sa mga nagsishare. At lalo tigit do sa mga nanonood na hindi nag-skip uh, ng ads, tayo po ay charity vlogger. Hindi po natin ginagamit ang ating mga beneficiaries para gawan sila ng video. Una ano pa, ginagamit natin yung maliit nating kaalaman para nakakatulong na ako sa inyo. Eh, nakatulong naman kayo sa pamamagitan ng hindi pag-skip ng ads. At yung kinikita natin dito sa YouTube channel, hindi po ako nag-YouTube channel para lumita sa aking sarili, itinutulong po natin niya sa ating anim na estudyante na mga anak ng mga single parents. Okay, at uh, pasasalamatan ko lamang yung nagpadala dito sa ating GCAS number. Ito, ito yung anak kong treasure, ko yan, anak ko. At uh, nagpadala ng CAS si Alfredo Isidro at yung nagpakilalang Ordisipay ng Las Piñas. Maraming salamat sa iyo. At ngayon din sa ating kaibigan na architect Arnel Salvador na naging kaibigan ko dito sa Kuwait. Personal niya sa akin, inabot yung uh, cash. At na uh, ngayon din sa mga nagpadala na hindi nagpakilala, please pakilala kayo para mapasalamatan ko kayo. Pinasasalamatan ko rin si Boy Umay. Hindi ko pa man natatanggap yung pinangako mo eh. Maraming salamat na sa iyo. At doon sa mga gusto pang magpadala eh maraming salamat sa inyo hindi tayo tumitingin sa laki ng halaga. Ayan, at uh, gusto ko lang i-shout out yung ating uh, bagong uh, subscriber na si Chinchin Gutierrez. Siya po ay isang lady mechanic. Ako yung natutuwa na kahit mga babae nakakamero ng interes sa paggawa ng baril. Okay, gusto ko sana ikaw isali sa aking online class. At, uh, at saka sa mga gusto sumali sa aking online class, uh, Elmer Piloreño, aking uh, Facebook page, padala lang kayo sa aking uh, messenger ng valid ID para malaman kung nasa tamang edad kayo at legit kayong Pilipino Ayan. So, pupunta na tayo sa ating uh, uh, topic na nakakasira ba ng bala ang reload na bala, nakakasira ba ng bala ibig sabihin yung hindi po reload ang taa, ibig sabihin. Ah, kasi may mga reload rin na tiplon. Ah, may reload rin na metal coated. So, lead ang ibig sabihin. Yung lead na head. Yan ang uh, ating bibigyan ng pansin. Hindi po tama yung reload. May mga reload po na tiplon ang gamit. Yan po ay friendly sa ating mga barrel. Okay. Ah, sa aking karanasan, kaya uh, disclaimer sa mga basera, alam ko may mga pamamaraan tayo ng pag-iingat ng ating mga baril. Pero ito ang aking, ang isi-share ko sa inyo ay kung paano ko iningatan ang, mga baril. Okay, gumagamit din ako ng uh, lead na head at ako na mismo ang, gu actually ako na mismo ang gumagawa ng head. Mga, mga lumang bala na mga tunaw na battery, yan, mga lead yan. Tapos ay eh, tinutunaw ko, meron ako noon dati na ano yung... ah uh, gawaan ng head yung tawag dito yung die okay uh, at ako na mismo gumagawa para makatipid so talagang ano may naiiwan ang paggamit kayo ng ano may maiwan at may iwan na, na, ano na lead lead flakes dito sa loob ng baril so talagang makakasira kung hindi kayo marunong maglinis ng inyong baril bakit kanyo ito, experience namin dito sa aming range. Meron din kaming mga bala na, na wad cutter. Pakita ko sa inyo yung wad cutter namin bala. Ay, talagang may naiiwan na, ano, may naiwan na, may, may naiwan na, ano, na may naiwan talagang uh, may naiiwan na flakes dito sa barrel. So, paano ang tamang pagtanggal? Okay, ah, uh, explain ko lang sa inyo. Eh, hindi ako, hindi ko pinapayo na gumamit kayo ng steel brass sa loob ng ng barrel. Bakit ka nyo? Asiro ito, hindi man ito ordinaryong alambre. Asiro ito. Tatalonin niya ito. Tat kung lagi ninyo yung hinahasa ng hinahasa na ganyan, eh kung yung ang um, bato, ikis-kis ninyo yung kutsilyo, tumatalas. So, ito ay nakakas it ito, ang nakakasira. Ito, ito, nakakasira ito. Kaya hindi ako gumagamit nito. Eh, ang tanong, eh, paano mo matatanggal yung ano don Yung mga flakes na dumikit dito sa loob ng ano, So, ang ginagawa ko dyan ay binababad ko sa gas o sa... Hindi ko sinasabi ibabad ninyo ng magdamag ha. Bakit kanyo? Eh, kung may mangyaring accident o kailangan ninyo sa gabi, di sinisipan ninyo ako. Babad lang ninyo ng mga isang oras. Hindi ako nag ng isang isang gabi. Mami, eh, may pina... niluubang kayo eh. Yung baril ninyo nakababad. Wag. Okay, so, ayan lang bababad ko yan. At kung may pera naman kayo, gumamit din kayo ng mga ganitong, uh, nitong mga ganitong, makakatulong din itong mga ganitong mga stripper, ganit stripper. Pero, wag ninyong gagamitan ng brass. Pag gumamit kayo niya, wag ninyong gagamitan ng brass. Yan ay palalambutin lang ninyo. At ito ang ginagamit ko. Gu gumawa ko ng special kung tulad ganito. Oh. Ano, oh, isang isang nakakubkub na ganun at isang tuwid na parang screwdriver lang. At iyan ay pinagtsatsagaan kong sa liwanag ay pinagtsatsagaan kong ganunin yan, paikot. Yan. Pinagtsatsagaan ko yan. Makikita mo naman yan eh. Makikita mo yan eh. Dudukdukin mo yan. Tatanggalin mo yan. Hindi ng brush. Ha? Kundi alambre lang, alambre. Alambre. Oh. Gaganunin mo lang yan. Madali naman tanggalin yan. Lalo pag naibabad mo na sa gas. O sa anumang ano. ano WD-40. Madali na yan. Okay. Pag yan ay naano mo na. Banlawan mo uli. Saka kakagumamit ng nylon brass. Nylon brass. Saka mo nga yung brasin niya ng nylon brass. Ganyan. Paulit-ulit ng ano. At banlawan mo kung may matira pa balikan mo hanggang sa maubos na yan. Okay, pero pagka yung mga 20, 20 rounds lang hanggang 50 rounds, madali lang tanggalin. Ang mahirap niyan pagka umabot ng 100 rounds na put, pinutok ninyo ng, ng uh, lead nano, na ano, yun, ka, marami talaga ang medyo mahirap nang tanggalin, kapit na kapit na. Kaya ginagawa ko noon, pag ako lumalaban ng competition noon, eh, every stage, ang isang stage naman, mga 20 rounds lang eh, Ibristit yan. Talagang nililinis ko yung baril ko. Punta ko sa sa ano, sa safe area. Linis ko yung baril ko para sa next stage. Para sa next stage. Ma, maano, ma yung isip mo na wala kang alalahanin na madumi yung baril mo. Ganun ang ginagawa ko. So, ayan. Ang, ang advice ko, pag kayo ay mga naka maximum ng 50 rounds, maximum na yun, linis na kayo ng baril. Huwag na ninyong paabuti ng 100. 50 rounds. Linisan na ninyo. At ito lang ang ginagamit ko na panlinis. Ito lang. Ayun, parang panlinis ng tinga. ano, parang, ito, parang panlinis lang ng tinga ito eh. Ayun, o. What's up, kuha? Ayun, o. O. Parang panlinis lang ng tinga yan. O. Hindi masyadong matalas. Hindi man yan masyadong matalas. Hindi man yan makakasira ng ano hindi naman hindi mo naman ididin yan eh parang itut itutulak mo lang yung kumbaga yung tutuli itutulak mo lang pa ganun, no madali lang at na uh, maganda o oh, yung isa yung isa naman ay parang screwdriver lang na maliit flat lang tutulak mo lang na ganun na uh, ganun mo lang so yun lang ang palinis ko tapos eh kukuha lang ako ng Uh, tutuyuin ko lang yan ng ano, ng uh, malit na basahan. O, tutuyuin ko lang yan ng malit na basahan. Lalagay ko lang yung basahan niya. Pupulupot ko lang na ganun dyan. At tutuyuin ko lang. Okay. Hindi, hindi, ko, hindi ko nilalangisan. Huwag kayo maglalangis dito sa loob ng baril. Hindi ko nilalangisan yan. Kinakailangan. Kasi pag may langis yan, yung langis na yun ang magiging karbon. O, na, natalaki ko na yun sa ano. Lilinisin ko lang na ganyan yan. Tutuyuin ko yan na basa, ng damit. Okay, yun. So, hindi nakakasira ang ano, ang led na head kung ikaw ay maingat sa paglilinis at alam mo kung paano linisin. Yung mga nagre-reklamo na hindi lumalabas yung head, ay hindi kayo naglilinis eh, kumakapal yan dyan eh. Sa katagalan yan, hindi nalalabas yung head. Hindi nalalabas yan, babara na yan dyan. Nangyayari yan sa amin. Pagka sobrang, kaya pagka sobrang ano, sobrang dami namin customer, pila-pila dyan. Inaano ko, minomonitor ko, ops, palit na kayo ng baril. Yung mga, kasi may 38 kami na ano eh. Meron kami 38 na, ang gamit namin ay, hindi ko na, wala dito yung balay. Eh. Ang gamit namin ay hindi ano. Ito, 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 ito yung gamit namin na, na 38 is, na 38 na bala, 38 special flat wad cutter ang tawag dito. Ito it, ito yung pag ito ang ginagamit do sa aming mga revolver eh talagang minomonitor kay pang maraming customer o oh, palit na second si batch na tertet ang ilagay diyan. Ayun ang ano yun ang uh, pamamaraan. Maasira talaga yan kung hindi ninyo lilinisin ang barrel ninyo. Pero kasi itong itong mga itong mga wala ito wala itong maiwan na lid wala itong maiwan itong ano itong uh, full metal jacket. Iitim lang ang itim lang yung ano ninyo. Iitim lang yung chamber ninyo. Madaling linisin. gamita lang ninyo nito. Linis ka kagad yan. Madaling linisin. Kasi nga walang lid. So ayan, yun lang ang masasabi ko sa inyo. At uh, thank you. akong uh, kung subukan ninyo at kung maniniwala kayo sa akin ay eh. ako nag-aano lang ako sa akin experience. Pero alam ko marami pang mga magano ja mag magano mag mag -ano ng mga chemical diyan mga ano actually ang chemical may mga compound diyan kaya hindi ako ganong gumagamit ng chemical gumamit man ako ng chemical pupunasan ko lang yan pagkay gumamit nito punasan ang pantuyo ninyo pamunas lang wag na ninyong brasin may mga compound diyan may mga compound na yan at may mga chemical din ito hindi naman ito ano eh, hindi naman ito <laughs> gagawin nila na maniwala ka na walang chemical yan. May mga chemical yan na pampa. Nakakalambot yan, nakakalambot talaga yan. Pwede kayong gumamit yan, pero wag ninyong babrasin ng steel brass. At uh, pupunasan lang ninyo ng ang gagamit ang linyo ay pupunasan lang ninyo o di kaya babalawan lang ninyo ng WD-40. Okay, yan. Sana may natutunan kayo sa akin. Doon sa mga nagtatanong yan. Actually, marami nang tanong sa akin yan. Ngayon ko lang nabigyan ng pansin. Okay, ito ang inyong, inyong Pinoy Firearms Instructor. nag din naman hanggang sa muli. Magtanong lang kayo at ating sasagutin yan. At inulit ko, huwag ninyo ako hanapin sa Pilipinas. Sa mga bago sa aking YouTube channel, ako po ay 20 years na nagtatrabaho dito sa Kuwait. May ading shooting range. Isa ng consultant. Okay, hanggang sa muli. God bless us all and thank you very much.